Kaya ang paswirito, konkretong simento yung daanan dito. Ayan, no? Simentado para walang putik-putik siguro kung maulan. Ayan. Ayun. Maraming marami, may lovebirds dito. Taas, dalawang mag-jowa. So, ayan. So, ayan. Oh. Ito, tahanan ng mga ibon, birds of the Roseros Park. Mga siwit. Siwit pago. Boss. Vlog-vlogan, boss. Wala, hindi nyo in-answer. Ako sa internet. Hindi, tala. Foreign content creator ako. Shout out sa mga empleyado ng Roseros Park. So, yan. Alam nyo, Batang Maynila ako, tagal na ako rito. Pupunta ko parang sa kanila. Hindi ako makapasok-pasok dito panahon ni Mayor Lim, Erap, Isko Moreno. Nagtanong ko, boss, may pamasok? Ay, hindi pwede. Ano to? Paalam ko muna sa City Hall. So ngayon, libre na. So nagbago na. Nagbago na ng patakaran dito. So ayan. Okay. Punta tayo rito sa malapit sa ilog. Ayan o. Ito. Mga students. Wow. Oh, ayan ang Pasig River. So, ayan. Mayroong lovebird dito. Human lovebird. Ayan ang Quiapo Bridge. Quiapo Bridge and the Pasig River. Ayun. Maraming students dito. Dito sila nagtatambay. Students ng hello, hi, shout out mga students ng TUP, Technological University of the Philippines. Technological, sabi ko, TUP. So, ayun. Ito naman mga Universidad de Manila, UDM. So ayun. Ayun. Maganda rito. Bago lang to rito. Plaza ba? Parang naano ako iwan eh. Meeting niya, gumili kami. Bawal ba gumili? May music. Bagong pasyalan dito sa Maynila. Siguro mas maganda rito kaysa doon sa likod ng post office. So yan, shout out sa mga TUPians. Waray TV.
Oh, YouTube. Okay. YouTube lang, YouTube. Okay, thank you. O, ayun, no? Lapitan natin ang Quezon Bridge. So, yun, no? Pasok na rito. So, ayan, yung building naman ng katapat dyan, yan, basta parting Quiapo dyan, sa kabila, Quiapo. May bench dito. Pahinga muna tayo sandali. Saglit. Ito. Ganda ng pwesto. Okay. So ayun, nakaka-relax dito sa last remaining forest ng Metro Manila. Artista na kami! Artista na tayo! Basta sa nanay ko dyan! Ano? Shout out sa nanay ko! Kaya na nandito ko yan ako. Good time yung video natin, no? Sige, makikita nila sarili nila talaga doon. Tapos pag napanood nila, tutuwa sila. So, ayan guys, at ease tayo rito. Relax na relax. Ang gandang tanawin. Yun, lumingon pa. Oh, ang ganda niya. And that's it. Thank you and relax. This is Waray TV, Aroseros Park, Manila.